Hello guys, may hapon so magilot ko karon kay Madam. Kailan ang paminaw ni Madam. So, shout out to sa ng mga viewers, followers, subscribers ng YouTube channel. Maraming salamat. Please share this video po. Mag-shout out po sa lahat ng mga OFW para sa inyo din. Please share this video para dagang masaya. Love you guys. Ayan, taga-Digo City ko guys, mga nakakita karon. Hindi kami lang muna. Medyo sikit na ko. Hmm? Hello po ka. Hello po.
nakatuig to mong no, isa katuig. Pero pista mo to no. January man to dili. Birthday to ni mama. Itong gibarang mo. More birthday to mama no. Kung malaki ka patagkuhan no. Kapit sa 15? No. Birthday ba to? Ulitin nung balik na. Dahil natulog bata. Bayot yung kawitan. Oy, bayot. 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 Sukot. Now, uy, kabigo is panalo. Gawad. Ladawan. Wala lagi. May pantay bisilawan. Wad. Wad bantu bisilawan wad. Gawad ba? Gawad ito. Ha?
Bugas sa buwan. Wala akong bugas. Gagawan! Supot! Dapat ang mga doon ang supot.